Mabawi ka lang. Please now mix 4-3, in and out. Yeah, that's it. Great. Please clear and be ready. Ano na lang, formal. Formal na lang. Thanks so Magkano? May discount na yan? galing siya work, galing ako dentist. Wala kasi rin. Dun depende sa Hindi tayo nagkita, no? Akala ko naroon ko? Hindi kasi na ako magpapaganda. Naroon ko. Sabi sa akin, eh, nandyan lang ako sa tabi-tabi sa akin. Ano, matakita niyo yung story niya? Eh, nagkata na totoo, eh. Ang hirap talaga. May ano mga goggles? Di ba na goggles ka na? Yung mga nagdodonate. Saka nagpara ng present. Ay, wala yung bag ko. Sayang. May group ka? Sa bag ko. Kasi isang bag lang ang dala natin. Parang kasing nginat-ngat na ng daga yung raketo, pre. Oh.
Please clear and be Actually, ready. may sa akin makita. Pag nanalo ka sa kanya, pwede mo nang clear. Alam ko binigay na natin sa Hughes or yung lanas na siya. Yan lang po. Mahal kasi ng sila. Grabe yung grip dyan. Ginto ba bro? Oo, puta. Tumataas din yung value. So, nabalik ng 2020 din. Ma'am, sige. Ilan ba yung current